Nakapagparehistro ka na ba? Oo! Nakapagparehistro ka na ba para maging isang ganap ka na botante? Hindi po bobotante, ha? Ayaw po natin yung gano'n. Yung parang kampana. Yung tangalang. Corny ng joke ko doon. Pero nakakatawa, diba? Alam mo, kabisyo, sabi ng Commission on Elections or COMELEC, nakatanggap na daw po sila ng almost 3.4 million na aplikante para sa voter registration mula nang magsimula ang voter sign-up activities nitong February. And ako po bilang isang mamamayang Pilipino, gusto ko talaga na lahat ng mga pupwede ng bumoto na. Lalong-lalo na yung mga taxpayer dyan. Kung hindi pa po kayo botante, registered voter, utang na loob, kung nagbabayad ka ng tax every single day of your life, bumoto ka. Yung iba nga, diba, kahit di nagbabayad ng tax, nakakaboto. Tapos, yung naipapanalo, matatawa ka na lang talaga. Charot! Pero alam mo yun, sana maging mas matalino na tayo sa mga darating pang eleksyon. Sana matuto na tayo sa mga pagkakamali natin. Hindi yung tipong uulitin na naman natin yung pagkakamali natin. At ang matindi dito, yung mga hindi naman totoo na nangyari sa nakaraan, iisipin totoo. Yan. Kumbaga, madaling naniniwala sa fake news. I-verify nyo muna yung mga sources ninyo bago kayo talaga magsabi na, totoong ginawa ito ni ano. Yan. Hindi dahil sa narinig nyo lang. Kasi tayo mga Pinoy, gusto natin yung mga naririnig-rinig lang natin eh. Very, open sa mga marites at mariposa. Ano yung mariposa? Ewan ko, wala ka na dun. Pero, yun nga kabisyo, sana matuto muna tayong mag-verify ng mga facts. Matuto tayong mag-verify ng mga balitang nakakalap natin mula sa ibang tao. At higit sa lahat, maging responsable tayong mamamayan ng Pilipinas. Kasi kapag hindi po tayo naging responsable, bilang na lang po tayo ng araw at malay ninyo, sakupin na po tayo. Gusto nyo ba yon? Ako pag sinakop tayo ng ibang bansa, ewan ko na lang. Pero kung sa bagay, na-entertain nyo ba yung idea na gano'n, nasasakupin tayo ng ibang bansa? Anong gusto ninyo? China? Amerika? Sabi dito, okay lang basta mga European kasi pogi eh. Tsaka maganda yung lahi. Kapag yun yung sumakop sa atin, parang feeling ko marami magiging nanay. Charot! Wedarot. Anyway, batiin muna natin lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon. Tulad na lang ni Daniel. Ayan. Daniel Taxi pala yung pangalan ng taxi niya. Ang pangalan ng nagmamaneho na ito ay si Mario de los Reyes. Ang kanyang plate number ay ABJ3377. Kalain mo yun, nakikinig si Mario de los Reyes. Parang pangalan, parang pang pelikula na. Oo, siya yung isa sa mga goons. Charot, wedarot. Hoy, ingatan nyo po yung sinasakyan nyo ngayon I mean, yung nakasakay sa inyo ngayon Si Kuya Ewen Alfaro, Sherwin Bata Alfaro mula sa DZRH. Ayan. So, ingat-ingat po kayo sa biyahe. And gusto ko lang palang sabihin, by the way sa lahat ng mga kabisyo natin out there na naghahanap ng mga pangyayamanin. Yung tipong jewelry, ganyan, gold, diamond, ganun. Basta yung tipong gusto ninyo na maging elegante kayong tingnan. O kaya gusto nyo ibenta na lang. O kayo na mismo. Kayo na mismo yung magbenta. O kaya gusto nyo ng magandang investment. Ayan. Kasi tumataas yung value niyan eh. Eto. Ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Marami po silang branches Tsaka etong main branch nila sa Santa Cruz, merong discounts. Oo, tsaka merong food din. Meron ding pa freebies
hanggang alas 5 po ng hapon ngayon. So kung ako po sa inyo, dediretso na ako sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry sa main branch nila sa Santa Cruz para makuha ko ang discounts, food and freebies ngayong araw na ito hanggang 5 p.m. And happy 18th anniversary Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Ang galing-galing po ninyo. Salamat po sa mga pag-gold ninyo dahil sa inyo magiging secured na ang future ko. Wow! Charot to darot. Binigyan kasi nila ako ng bracelet. So, thank you so much. Love it. Anyway, magsasama-sama tayo ngayon 3 to 5 p.m. And yes, kabisyo. Kapiling mo ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Wednesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi's Secret Files. Akong panindigan yung nararamdaman ko sa kanya dahil sa background ng family ko. Oy, uso pa ba yung ganun? Yung nakakatakot ang pamilya ko, wag na tayong magmahalan. Pag nalaman nilang pagmamahalan natin, tayo'y paghihiwalayin. Uso pa ba yung ganun? Or yung tipong langit ka, lupa ako, kaya dapat ibaon na ako sa lupa. Ganun ba yun? Uso ba yun? And tanungin natin yung mga bisita ko dito sa loob ng booth. Dalawa po sila nagmamahalan. Mag-asawa po kayo, tama, no? Ano pong apelido po ninyo? Mirabuna. Ayan. Ito pong mag-asawa na ito, ilang years na po nagsasama? 13 years. Ay, anniversary. Happy anniversary po sa inyo. Kung kahapon po kayo nag-celebrate ng anniversary ninyo. So, ang tanong ko po sa inyo, may makakahadlang po ba sa inyong relasyon? Ang pamilya ba ninyo, yung pinanggalingan ninyong pamilya ay makakahadlang sa inyong pagmamahalan? Hindi, dahil tunay ang pagmamahal ninyo. Ayan, tunay ang pagmamahal nila, tanging kamatayan lang ang magbubuklod sa kanila. Tama ba yun? Uy, pero naniniwala ako kahit sa kabilang buhay, hahanapin pa rin ni Mrs. si Mister. Charot! Ay darat! Abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Raqi's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!